Tay, oh, ano man sa'yo mo? Tay, pwede magkagating pa ba sa'yo mo? Oh, ano man? Pwede ko mag-iba sa mga barkada ko, tay. Maduman kaming sindro kang naga. May pagmaan kaya duman ngun yan. Alat lang. Aram ko, dahil nawawarang inuman. Ano, mag-inuman ka pa duman? Dahil man tayo, oy. Dahil mangani ko nagiinom. Hambog. Oh, maninigarilyo. Na, mas lalong daay. Abo ko pa maganda ni nga mayiw. Akabo ko malamang magtisting kayan tay. Sa aram ko, makulog lang makuku ako kayan. Kambugan mo. Pero aram ko, kung dahi ka mo mainom, dahi ka mo maninigarilyo, aram ko, mang-chicks ka mo duman. Muray, mas lalong daay. Study first muna ako tay. Kung arog lang palang kayan, dahi na ka mo magduman. May man palang ka mong gigibuon. Grabe ka naman tay.